Hara, ito na yung andalin naman. Lah. Gugub. Lah. Wow. Good morning mga ka-studio. Today's episode po, mag-outdoor cooking na naman po tayo. At napakaswerte po natin today mga ka-studio dahil mayroong nag-sponsor sa atin po ng company. Nagbigay sila sa atin po ng griller. Yung company po nila mga ka-studio ay gumagawa po ng mga smoker, griller at nagko-customize din po sila. Depende po sa gusto nyo po na ipagawa. Tara, puntahan po natin. Ipakita namin sa inyo mga ka-studio yung binigay nila sa amin po na griller. Gamitin po natin yan sa outdoor cooking natin today. Let's go, samahan nyo po mga ka-studio. So ito po mga ka-studio yung binigay nila sa atin na griller po. Yan, ang ganda po nito. Mayroon din po silang kasamang motor na ibinigay sa amin po. Ito po yung motor mga ka-studio. Ayan. Mayroon po yung on at off. Ayan, nakakonect na po dyan sa outlet po. Ayan, connected na po yan. So, ang ganda po mga ka-studio. Mayroon pa pong kulay ito. Ayan. Tsaka, mayroon din kasamang ito mga ka-studio. Ito yung tuhugan. Yan. Ganda ng tuhugan. Pwede tayo dito magluto ng mga lechon belly, lechon manok, mga limpo, ibang klase po. Pwede na pwede. Tapos po, itong griller na ito mga studio, meron din pong adjustable po dito sa baba. Yan, ipapakita ko po sa iyo. Pwede po yung ma-adjust po yung height. Yan. Pwede nyo pong i-adjust. Ayan, mayroong adjustment. Ang ganda po. Yan o. I-lock nyo lang ng ganyan. Na-adjust na po. Tumataas. Pwede nyo pababaan. Depende po sa kuhaan po yan. Kung malapit na maluto, gusto nyo umikot-ikot pa siya, pataasan nyo lang para hindi masunog mga ka-studio. Saka pakita ko rin sa inyo dito mga ka-studio. Itong griller na to, napaka-portable po. Sobrang gaan lang po nito. Tapos meron din siyang, kung gusto nyong manual lang yung pag-ihaw nyo mga studio, mayroon pinadala sa atin na ito stainless po na griller. Yan, stainless. So maganda itong stainless kasi hindi sa mutaya ba. So mayroon din dito sa baba, kung gusto nyo malapit lang yung uling mga studio, mayroon din ditong another griller na pinadala. Yan o. Super ganda po nito mga studio na binigay nila sa amin. So ito hindi na to kasama siguro. So ito na po yung griller na binigay sa atin po ng Grill Dada. Sa mga gusto pong mag-order po ng griller, mayroon po silang FB page po. Ang name po ng FB page nila ay Grill Dada. Ayan, ibibigay po namin mga studio yung picture po, ilalagay namin dito po para makita nyo po at para ma-message nyo po sila. Kung mayroon kayong kailangan po na mga griller o smoker po, message nyo lang po sila. Mayroon din yung nakausap ko din pala, pwede nyo pong i-message sa kanyang personal FB page po, Lester Paul. Ilalagay ko din po dito yung mga customized griller ng mga studio, napaka handy po. Pwede nyo pong dalhin po sa mga outing ganyan. Kung mayroon kayong mga beach ba, punta kayo sa beach at gusto nyo mag-ihaw po, pwede nyo pong mag-request kayo ng mga portable po na, at kung mayroon kayong naisipan po na design na griller na gusto nyo ipagawa, pwede din po silang gumawa. So ganyan po ka ganda po yung servisyon lang mga studio. Saka mura lang po yung mga griller at smoker nila. Maglalagay kami dito ng mga picture po ng mga gawa nila, kagaya nung kung gusto nyo magnegosyo po ng lechon manok, yung mga customized po na lechonan ng manok na mayroon ng motor ba. So once again po, maraming salamat po sa Grill Dada at kay Lester Paul po sa pagbigay niya nito sa amin po ng griller po. Napaka importante po to sa amin, lalo na sa outdoor cooking ba. Mayroon tayong iihawin or lilichunin, pwede po itong binigay niya sa amin. Kaya gagamitin natin to for today's episode. Once again po, maraming salamat Grill Dada at Lester Paul. Let's go po, magluto na tayo. So ang lulutuin natin today mga ka-studio ay spicy lechon belly.
So unang-una po, lagay tayo ng asin. Malinis na po ito. Nugasan ko na ng mabuti. So ayan. After dito mga studio, mag-mix tayo ng mga ingredients. Ang una, maglagay tayo ng black pepper, onion powder, tapos mayroon ding garlic powder. Yan. Maglagay din po ako ng paprika, tapos cayenne pepper. Yan. Mix muna natin to mga studio. Sinsya na po sa mga aso ah. Yan, okay na yan mga studio. Tapos ilagay na natin dito. Ilahab natin ang ayos dito sa bili. Super bango. Okay. Next step mga ka-studio. Lagay ko na yung mga ahos. Yan. Tapos meron ako ditong sibuyas dahunan. Hatiin ko na lang to sa dalawa mga ka-studio. Yan. Ay, ilalagay ko muna itong pang spicy natin mga ka-studio, para mapunta sa ilalim, mas manghang siya ba. Ito po yung mga sili, labuyo. Yan, para maging spicy. Tapos ibalik ko dito yung sibuyas dahunan. Tapos meron din akong pampambango. Yan. Tulin ko na itong mga sobra. Ayan mga ka-studio, napakadali lang po. Next step dito, tatalian na po namin to ni Mrs. Magpapatulong ako kasi mahirap itali kapag ikaw lang isa ba. So, please hold man. So ayan, tamang tama lang mga ka-studio. Itong bili natin ay almost 4 kilos po ito. Malaki ito siya. So ilang beses na po kami nakagawa ng mga bili ba. So yung buong process mga ka-studio, masusundan nyo po sa mga ibang video din po namin. Yan. Medyo mataas to, Patutulan lang to. Yan lang. Napakadali lang po na magtali, no? Ganyan, no?
Same process lang po hanggang umabot tayo doon sa dulo. Kapit na po tayong matapos. Ito na po yung last step dito. Wow. Yan, malinis naman, no? Okay na. Buton sila tumayo. Tapos yan. Nang last. Tuling na itong sobra mga studio. Yun. Ayos na pagkatali natin, no? So lechon belly na talaga to. Kung mayroon pong mga nahulog na mga ahos, ilagay nyo lang po ulit balik sa loob. Yung sili pa sayang. Yung sili hulog, lagay natin balik sa loob. Yan. Wow, dali lang pala nito. Tapos paano to siya Ila. Iba. Sige pa. Matusok ng ayo, no? Maliit na yung kuan. Maliit na, malaki yung kuan. Maliit yung bili natin, no? Diri na lang gulo. Sulod lang siya. Yun, sugo na to. Siguradong hindi na yan gagalaw pa. Yan, gagalaw sa? Yan. Kalian natin dito mga studio. Tapos meron pang isa dito. Kabila naman. First time natin gumamit ng ganito. Pasok natin doon sa loob. Yan, siguradong hindi yan gagalaw, mang. Wala na tong kawala. Bago muna natin iisa lang to mga studio, lagyan mo natin ng sikretong recipe ba, para maging mapula yung bili natin, yung camel soy sauce. Tapos para manghang yung balat, isa natin ng sili ba. Yan. Kasi pahin natin dito sa balat. I-hold ko na ko, man. Pahin po natin dyan mga studio. Yan. Ang hang ng amoy pa. Manghang na yung amoy mo. Tiyok ka sa mo. Sus, kahumot mo. Ingat lang po tayo dito sa kuano kasi matalas to ba. Ito yung nagpapakulay mga studio. Nakita nyo po yung lechon baboy namin na buo. Ang ganda po ng kulay dahil po yun sa camel. So yan, okay na to. Ready na. Abang. Kadri mo. Yan. Iswag pa na to, Dre. Sa Andito na lock mo ito. iswag. Init po. Init. Hmm. Ah.
Na, una ko. Wow, ayan na. Yun. Ayos na ayos. Medyo mapula na mga studio, lagyan mo po ng mantika. Nahiran po natin para maging crispy yung balat. After 1 hour mga ka-studio, ito na po ang ating spicy lechon belly. First time po namin gumamit ng griller na ganito, yung motorized na mga ka-studio. Kaya naninibago po kami. Ito na po mga ka-studio, luto na po ang ating spicy boneless lechon belly. Yan o. Wow. Ara, ito na yung andalin naman. It's mukbangan time. Ito na po ang ating spicy lechon belly. Luto na po gamit ang binigay sa atin na griller ng Grill Dada. Maraming salamat po Sir Lester Paul. Po. Yan. So, hindi natin patatagalin to mga studio dahil parating na naman ang ulan. Pray So, muna tayo. pray muna. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Yan. Grabe, sobrang bango na po mga ka-studio. Lah. Gubgub. Huh? Lah. Wow. Ang lusbo mo no? Yan. Sino? Grabe ang sili pa, oh. Wow, grabe. Ang bango pang. Grabe ka tagug kurma ni. Bunga tawang. Mana yung usa? Kuha po ning usa. Grabe kainit pa. Hinita pa oy. Ganda kami dito ng kuan. Mang inasal at saka suka at tuyo. Ito na po. Oh. Tingnan to. Mang Tomas pala. Mang Tomas na spicy din po. Kainan na to. Ayan oh, grabe pang oh. Kainan na. Kain po. Kain po tayo. Isang kuan sa balat. Hinita po oy. Sige. To Balat. Sir Lester Paul and family po. Maraming salamat. Kain po tayo. Ay, grabe kainit pa. Hinit po kayo. Sige. Kain po. Naka-studio. Tagubkub kayo. Gamit pang. Ano kayo? Hinitap eh. Yan o, mayroon pa pula. Spicy good siya mang. Yung balat pa nakain ko pa. Ang sarap po, super bango. Tikman natin to.
Grabe crispy mga kastudyo. Dami kayo. No? Mga lamas oh. May sili oh, lami pa kayo. Ahos. Sarap. Kalimutan pala natin yung kandila pang. Pasensya na po sa langaw. Ang daming laman mo no? Hindi siya masyadong mataba ba? Yung nabili ngayon na karne natin no? Ni Akdam pala. Hindi ito nakakaumay. Ang dami kasing laman, no? Yan po, sa mga gusto pong mag-order ng griller at saka smoker po, i-message na lang po ninyo ang FB page ng ano yun pa? Grill Dada. Grill Dada pala. Nagde-deliver po sila nationwide po. Ang gusto nyo magpa-customize ng mga griller or smoker, Yes. PM nyo lang po sila. Less hassle na sa pagluto. Oh, grabe ka. Ispiham ha? Hindi kayo? Mabungkag mo. Thank you, Napakita Pang. na. Ano? Wa yun mo ang anga pa ba? Mm. Lechon bilig yun imong unang giluto. Tagal na din po kami mga nagbaboy po, mga 1 month na ata. Yung last baboy ata namin yung ano yun no? Braised pork belly. Ang tagal na pahinga natin pa. This is our first time po na nag-outdoor cooking ulit. Yes. After 1 month. Grabe ko tagubgob yun eh. Tsaka hindi na po kami masyadong naiinitan pag tuyok-tuyok ba manual. Thank you, Pang. Ang sarap no? Sarap. Nita pa eh. Kaya siguro hindi siya masyadong nakakaumay pa dahil siguro sa sili. Manghang dyan konti ba? Sili ba? Merong mantumas dun sa gilid niya pa. Mayroon na yung shoutout niyo no? Nalo po, ang sarap talaga. Yes. Okay na ko. Thank you.
Meron kami tubig dito. Yes. Once again po, ulitin ko po, yung nag-sponsor sa atin ng griller po, Grill Dada. Kung gusto nyo po magpagawa ng griller or smoker po or magpa-customize po sa mga items na yan po, please message po Grill Dada sa kanilang FB page at sa kanyang personal FB po, Lister Paul. Maglalagay po kami dito lahat sa description po. So, please click lang po nyo yung description para automatic po mapunta na po kayo doon sa kanilang FB page. Maraming salamat po, Busing. Maraming salamat, sir. So, shout out po muna ako. Shout out Emilita Zapata, Atina Gail Macaraya, Jason PH, Mama Isay, Glenn Lani Torifel from Makati, Princess Hedel Kate Daog from Mati, Kulaba Family from Leyte, Amor Udato, Zil with Farm, Lady May Romares from Misamis Oriental, Crystal Jane Pagayon, Naz Bundok from Tugigaraw, Grace Marciliano, Jake Ibardaloza, Alexandra F. Yamson, Ernie De La Cruz, Jenisa Pinias, Rubelin Tibalbag, Kari at Kirby Manalo from Angeles City, Rambi Neri from CDO, Jimlin Udad from Caloocan City, Junjun Sileridad, Leni Borromeo, Manuel Paner, Mama Juan, Jayan and Faith from Lipa City, IB Manlapas, Nicolene De La Cruz, Jonel Ranki, Bob Vlog Official, Juan Miguel Tabuno, Rosel Toyor. At yan na po lahat mga kastol. Sana po nag-enjoy kayo sa mukbang namin today. Spicy lechon belly. Yes, Super crispy po. Ang sarap. Medyo manghang konti po siya. So magpapaalam na po kami mga ka-studio. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod na mukbang at outdoor cooking. Bye-bye! Bye!